Kailangan ko ba ito i-promote? Tinta mo ba ito? Hindi. Gagi. Kailangan may model. Oo nga, Siomai model. Kainin mo na. Seryoso, talaga nakagigil ako. Ano ba, kailangan ko bang mag-ano pag beauty clumpin? Ang sarap, Lay. Sobrang sarap. Hindi ba nakakita? Ano ba yun? Lagyan mo ng ano, Nabuhos toyo. ko yung sili, diba? Ngayon ko na-realize. Sarap, Lay. Kaso ang sili naman. Kunti lang kasi naman. Tingnan mo naman ang dami mo nilagay. Hindi mo nawala sa isip ko eh. Nawala sa isip ko na chili. Ano pala itong nilagay ko, diba? Butburan pa naman ang sili. Di good luck. Ang sarap, Lay. Pwede mo nang patayin na. Nasabi ko na ang mga dapat mong sabihin. Hey guys, please don't forget to like, share, and subscribe, and press the notification button for more updates and more upcoming videos. Thank you. Bye.